So, hi loves! For today's vlog, I'm just going to do this BEAUTYLABO na hair coloring. It's my first time to do this on my own. So, ito yung pinili ko kasi ito yung pinakamadali. Very quick lang to na video. Para lang makita natin kung anong magiging outcome niya. I chose the olive green na color. Nahirapan ako maghanap ng vlogs or mga videos na about olive green. I think it's very rare na piliin. Meron lang siyang yan. Hindi ako na mag-unbox kasi ang dami naman na nag-unbox ng ganito. I already read this manual or instructions. Pero I'm still going to put it here. Baka kasi may maiwan akong hindi ko alam. Sana mag-color kasi my hair right now, I have black roots, then sa middle brown, then yung mga naiwan na bleach which is sa outer lang. But yeah, so parang ombre effect na yung hair ko, pero it's inconsistent like me. Char. So may gloves dito eh. Suotin ko na siya, baka kasi ma-infect yung kamay ko or something. Parang ang liit niya masyado. Hindi kasya yung kamay ko. Arte. So, I'm wearing my jammies para madaling tanggalin. Tatanggalin mo lang yung buttons. Hindi na kailangan magtanggal. So, hindi na ako gagamit ng towel. Sobrang tamad na ako. Because I just got out from work. And gusto ko lang talaga mag-color ng hair. And nalagay lang ako nito. Yung parang cream. Dapat talaga petroleum jelly dahil wala akong petroleum jelly right now. Ito na lang muna. Ito lang naman sa outer. Ang sabi sa instructions, you have to shake it 30 times. Ito yung after teeth treatment, color treatment. Hindi siya yung conditioner na usually nakukuha natin sa L'Oreal na yun yung gagawin mong hair conditioner afterwards. Hindi eh. Treatment siya. So, I really hope hindi ka na magda-dry yung hair ko. Pero wala naman atang ganun sa pangkulay. Okay. So, ito na. So, I have to pour this container to developer and colorant. Colorant is this one. Oh my gosh. Napak talaga. Tapang. Ang developer. Wala na kayo i-add ng water. Ito na yung parang water. Not, I'm so sorry. Matapang yung smell. It's okay. It's actually plain. Kailangan very tight. Kasi i-shake ko siya. So, sabi 30 times. Until wala na tayong narinig. Ano siya? Love, look! Naging whip na siya. Whip. Watch me. Oh yeah, smoothie. Yeah. So, watch me, Nene. Huh? Okay. Ngayon na. Dahan-dahan. Sobrang matapon. Oh my gosh! Mukha siyang Slurpee! Dapat ilagay daw agad. Sorry, gagamit na ako na ibang yun. Parang hirap niya. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan, girl, ayan. Simot sarap, girl. I'm just going to remove this kasi nagkulay na siya sa balat ko. Oh my gosh. Nag-set ako ng timer 30 minutes pero gagawin ko lang siyang 28 kasi I need 2 minutes to remove my makeup kasi nga galing lang sa work. And now we're back. So here's the look
I had it cut and blow dry, kaya ganyan. Diba? So, makikita nyo, parang nagkaroon ng bluish gray dito sa ilalim kasi yan yung naka-bleach ko na part. So, ang sabi naman sa instruction, possible talagang maging bluish gray siya kasi parang light. Pag light masyado yung color ng hair, yan yung magiging effect. Pero the rest naman, ayan, medyo brownish olive nga siya. I'm not sure kung anong kulay niya sa araw, pero ayan yung ito, diba? Ayan. At least naging pantay na siya sa taas, hindi na yung black and brown. And nagpakat na rin ako kasi init pa rin and we're going to Singapore. That's why I wanted a different style of hair. So, yan guys. Okay na ba? Nakapangtulog na ako and I'm really sleepy. So, natakot ka ako kasi baka hindi magpantay. Pero, looks good naman. Ayan o. Parang may mga cast of light na nag-show na medyo greenish siya, medyo brown. Yun nga, olive is somehow like brown-green. Tignan na lang natin sa Singapore vlog ko if anong color niya sa labas. Kasi right now, it's already nighttime. I think 8 p.m. and hindi na talaga makikita. At ang cute nito, yung parang may design yung hair ko. I really like it a lot. Kasi kakaiba. Para pa rin siyang may mini ombre. Mini na lang kasi pag humaba yan, makukot na siya. Pero at least, diba? Yun lang guys, and I hope you find this helpful as much as I want. Kung meron pa kayong questions, just comment it down. Kasi ganyan din ako nung sobrang curious ako dito sa BEAUTYLABO. Parang wala akong mahanap na concrete na makakapagpakita sa akin ano nga bang kulay, ano yung expectation results. So, I really like it. Kasi na-balance na yung color ko, except lang dito sa lower part. Nagpagupit na rin nga ako. I want to try the leaves pa. Pero kasi wala silang olive green, kaya hindi ko kinuha. Puro brown. I also found actually two videos na yung una, black yung hair niya, like mine. Black yung sa taas, then half of it is brown kasi tumubo na yung roots niya. And ganito yung naging color. That's why, ito na yung pinili ko closest sa black para natural lang. Then yung other one naman, parang medyo, hindi siya blonde, pero matingkad na brown. Yun talaga yung nagmukhang green light brown yung kanya. Ang ganda. And baka itry ko pa yung ibang mga bubble na pangkulay. Kasi uso na siya sa Japan. So, ang dami na meron yung least. Meron nga to BEAUTYLABO. Meron pa yan. And baka pag nakapunta yung mga friends ko sa Japan, magpabili rin ako ng iba pa. So, ayun. Thank you guys for watching and good night and I see you again on my next vlog. Bye-bye!